Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asing TV, katiwala sa katotohanan. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Okay, marahay na aga mga tugang. Siyempre sa pangarap ng sa kanyang partner, si Professor Edgar Barameda, si Dean Barameda, kang UCBM. Ini po ang sa inyong makaibahan ng giraray na aldaw nin Huwebes sa September 22. Dahil iba po si Professor Seth Demetera, kang BU College of Arts and Letters. Siyempre, gusto niya itong paabutan ng patara-tara. Ang gabos na nag-antabay, nagdadangog, naghihiling. Hindi po naman sa satuyang programa ngayon na aldaw na ininin Huwebes. Sabayan po nindo ako hasta atyan alas 11 nin pagkaaga. Siyempre pa gusto na itong batiyo ng gabos na pisyalis kan Bicol University. Punsa sa muyang presidente, si Dr. Arnulfo Noliman Sicarinas. Kasi gabos na Vice President, isiring man ang Direktor kan BU Extension Management Division. Nadayang ipa po si Professor Rowena Wang Soilo. Asin sa iyong mga staff, lalo na po kay Ma'am na Alfani. Okay? Sige. Yaon ng gayod tulos sa tuyang linya, no? Sana po sumabayang kamo niyan. Tangaling makakuha na naman kita ng dagdag ng mga informasyon, mga bagay-bagay na pili niya itong mapakinabangan sa satuya po naman na araw daw na pamuhay-buhay, sabi nga ni. Okay? Sige. Ngunyan mga tugang yaon ang yaon ngunyan sa linya siguro, ining sa tuyang pag-iriba dyan, mga researchers, professors dyan po naman sa Bicol University Tabaco Campus. Yan. Ining yaon sa Kadunong sa Kadunong na iyo po inang sarokan mga flagship research and extension program siguro ini kan Tabaco Campus. Yan, halatarato niya to at yan. Anytime po mga tugang, malawag sa tuyang linya, ang sa tuyang pag-iriba dyan sa Tabaco Campus. Sabuto niya sa Tabaco Campus, sabuto niya to sinda kung ano ang mga developments, mga updates, no? Sa indang programa. Yan po naman. Uy, palagos ng ang face-to-face niya to. Mga tugang yaw na sa linya, si Madam. Hello ma'am, good morning po. Yes ma'am, good morning. Ma'am, sige ma'am, paki-introduce na mo na po ang salirita and ano po ang satuyang tutukarong yun alaw na nun Huwebes. So, morning po sa mga po dito sa Radyo Veritas. So, ako po si Aileen Rances, project support staff po or research assistant po ang project ng Kadunong Bicol Program ng BUPC. As in, pag-iriba ko man po si Ma'am Ella Marita Sabuena. Dua po kami nun yan sir na matok po. Then, i-present me po so dua pang papers po na construct po ang sanwi pong project. Pareho po kang kay Sir Michael Bolivan po na naimbitaran ko naman po dati dito po sa Iyo kang inot. Ma'am, ano nga ni madam ang pinakang konsepto kay ining programang ini ma'am? Go ahead po. So, ang Kadunong Bicol program po, ang pinaka-purpose niya po talaga is to ma-increase po so awareness and knowledge ng mga kaakian, lalo sa Bicol, patungkol po sa mga natural resources kang Kabicolan. Lalo na po sa mga kapuan ng Lagpo dito po yung mga fishery resources po araw siganis, tapos sinarapan po and rambutan din mga araw po. Sige ma'am. Ano na ngunyan ma'am ang mga bagotang projects antes ang ongoing tang mga projects sa lindong kang programang ini ma'am? Actually po sir, inibong Kadunong Bicol program. Patapos na po kami ngayon na September 30. Wow, September. okay. Pero po, phase 1 pa lang po siguro. Nag-anticipate pa man po kami na baka lamang po magka-phase 2 pa po kami next year. Medyo kulang po oras po sa muyang 2 years na natao po para sa Kaduna. Okay. So ano na ma'am ang pinakang nangyari digdi sa phase 1 na ini? Na mga pwede tang apulo na mga salient features kan sa tuyang project na ini ma'am diyan sa TC. So, bale po, in Kadunong Bicol program, ang pinaka-highlight po talaga ay
ini nga biliguan ni po sa mga IEC materials po na itataon po sa mga kaakian, pati po sa mga trainings and workshops po sa teachers na giniligoy po sa phase 1 po kayo sa Kadunong Bicol program. So sa IEC materials po, nakagibo po kami mga flyers, posters, booklet, tsaka po modules tungkol po naman sa mga natural resources po ang Bicol. So, i-categorize naman po itong mga natural resources. Alam niyo po, gems of Bicol na yan po, ang ilag nila po dyan so Sinarapan and Butanding. Iyo po na pinaka-gem po dito sa Bicol na the smallest and The largest largest. po na po. Then, igwa po kami sa cultured species, then sa mga albucan, tilapia, and bangus, and crabs, then so commercially important invertebrates po na nakuha sa Bicol algal scallops po. Then igwa po kami about sa indigenous knowledge system ka mga parasira about po sa ano po naman sa ano ito? Pagdako po kang sikanids po na ang scallops po pati sinarapan. Then sir, so sa trainings and workshop naman po, nagkaigwa po kami 4 po na trainings and workshop kaigwa po sa mga selected na teachers dito sa Tabaco City. Siyempre po sa paagi kang pakikipag-collaborate niyo po sa SDO Tabaco, tanganin po, mas formal po ining pag-proceed niyo po sa trainings. So nagkaigwa po kami po teachers sa capacity building on the utilization of Kadunong IEC materials. Tanganin po, mag-solicit man po kami comments sa mga teachers mismo po kung okay po ba sa mga ginigawing IEC materials, kung pwede po ba siya sa mga akit na agad na maitao, kung appropriate po sa level nila sa mga IEC materials na ginigawin. Then nagkaigwa man po kami sir na demonstration teaching festival po. So contest po ito sir sa mga teachers na nagturo po sila gamit itong mga IEC materials niyo. In-integrate po nila sa K-12 curriculum. So para po itong mga tipo, nag-identify po kami siyempre kung saan po pwede sa mga subject po, pwede ma-integrate sa mga topics niyo po na ginagawa po sa kanila. Then, so recent lang po nga yung Kadunong Conference, ininvitan naman po naman sa mga hali po dyan sa extension management division, and from other campuses din po like Buse, para mahiling naman po nila so pangarayan ng mga natitibuan po kakatuloy. Oo. Ma'am, paano kayo ni madamang sistema bago ka mo nakabilog kayo ng IEC na ini ma'am, materials, siyempre basado ini sa research na ginimo nindo, and then igaw ka mo ma'am ng radio program po kayo ni sa pag-disseminate bago ini naging IEC materials? Opo sir, actually po sir, so mga i-discuss niyo po ba naman sa radio program, so na kwento po din ni Sir Mike sa iyo po, oo. Iyo man lang po ito mas ilalagay po sa mga IEC materials po. And mostly po kayo, hali po siya sa mga researches po ang mga BUPC researchers. Araw po ni na Doc Suliman and Doc Plutomeo Nieves po, mga veterano sa research. Iyan baga ma'am ang dapat talagang nangyayari ma'am after na magkaigwa ng research, mga pag-aadal, kayo po ma-disseminate para ma-maximize ang benepisyong maitatao sa tuyong mga parantabay sa mga namamanuan, mga estudyante, halimbawa, mga teachers. Sabi mo nga ni hahanapan ininin paagi kung paano ma-integrate sa curriculum inin sa mga subjects na pigtuturo sa laog kang classroom. Opo, sir. Man po, very technical pa nga po para sa mga teachers. So, kadaklan po pansamuyang na lalo po sa module. Pero ang naman po kayo is isi-simplify po ito. Kaya mahalawi pa pong proseso kaya ako nag-anticipate po based para mas lalo po mapagayon sa mga IEC. Oo. Igwa ka mo kayo ni ma'am ning plano o pigibo na nindo na maliban sa pag-simplify, translate man ini sa mismong dialect halimbawa or sa Filipino lang halimbawa po. Paano ang sistema?
Actually po, sir, yung nga po, so ibang suggested po ang mga teachers during kami sa mga trainings may po. Siyempre po ngayon baga may mother tongue na po, lalo sa 1, 2, 3. Pero ang focus po mo Oo. siguro ng katulong is yung sa English lang po muna, pero simplified po sa mga terminologies para mas madali masabutan ka. Kumbaga, so teacher na po nasa teacher na po kung paano nila pwede mas mapapapasil pa para sa mga. Opo. Ma'am, siguro ano hangkuman gusto man magpaabot kang maghiras man kan sa iyang partisipasyon si Ma'am Ella. Hello Ma'am Ella. Hello po. Yes ma'am, go Maray ahead. na aga po sa inyo, sir. And maray na aga man po sa gabos na paradango. Opo. Iyo ma'am, nahiling na kitang tulo sa TV. Barangan kita kang screen. O, sige po. Sige ma'am, go ahead Ma'am Ella. Ayan po si Ella Marie Casabena. Saro man po akong practice staff support kay Eling Kadunong Bicol Program. Mm-mm. Doon po kami digit para mag-share kung ano ang mga kinaluwasan kay Eling sa mga project na patapos na po niya na September 30. Araw po kanina nakabuo po kami kay mga IEC materials para po makatabang sa mga estudyante. Nuka lang po sa estudyante asin po sa mga maestra about po digdi sa mga Bicol resources na yaon langani po sa tuya para po maging aware po sinda. Opo. Iyo baga ma'am, magayon talaga ining programang inindi dyan sa Tabaco Campus. Ano po ma'am, sabi tangali ang narareparo niya to sa ibang mga librong pigagamit, medyo ang perspektibo na pigihiling sa mga nasa hararayo pang lugar na pwede man sa nang adalan ang yaon sa kapalibutan niya to, lalo na ang Bicol region na talagang mayaman sa flora and fauna. Ano ma'am? Hindi po sir. Sabi nga ni nasa nga namin sa data na po fancy. Iyo nasa ngaan sa ngino dahil nahihiling dahil hindi pigaadalan. Isamantalang sa ibang mga nasyon ma'am, yan ang sendang priority. Ano po, aadalan nyo ang sendang mga yaon sa sendang kapalibutan, tamalay ta, igwa inininda ko lang kapakinabangan sa pagkabuhay. Ngunyan, medyo ibinalik nindo ini sa paagkan sa inyong programang kadunong dyan, kan TC, siyempre, sa ngaran ini kan Bicol University, ma'am. Ma'am, si anong kakapartner talig di malibang po sa DepEd? Ako, hindi ko nagulo. Hello, ma'am. Medyo ano yung audio, ma'am. Bukod po sa sir. Sige ma'am, maski sisay ang malinaw ang audio, go ahead po. So, bukod po sa DepEd po nga dito sa SDO, siyempre po, so, nagtatawag sa mayang fund, ang Commission on Higher Education po. Chet. Okay. Collaborate po. Then, siyempre, sa mga participating schools may po, po sa mga talagang naki-intra po sa mga para magbibuhan po yung Kadunong Bicol Program. Pwede po sila para ma-acknowledge ng po. Iyo. Pero ma'am, dahil mang kamuning sistema pa na kunyari ngayon may mga partner schools kamo na igwa na talaga rin naka-reading monitor, igwa kamunin mga programs na about this Kadunong project po ma'am. Wala ibang kita nag-abot pa sa stage na yan, ano? Paulit pa. Sabi ko ma'am, ang aday pa ma'am party kang sistema ta na halimbawa habang nag-radio program kamo, igwanin mga monitors niya kamong ibigbugtak dyan sa mga partner or pre-identified schools para talagang direktang nadadangog kan mga estudyante ang programa and kung ano ang sa indang reaction, halimbawa, bago man mabilog ang mga IEC materials na iyan. Sir, so bago po kami dito magpunta sa radio program niya po, kumbaga, nagkaigwa po kami orientation with the teachers po. Nagkaigwa po kami mga coordinating teachers po sa kada espilan pong mga kaparticipating pong schools. Nag-orient po kami sa inda kung paano po sila kayo dangog po sa radyo. As in, syempre, sinda na po kami nag-disseminate sa mga kaakian. And kami naman po ang pinasagot din naman po na ito pong mga madadaw po nila sa radyo, i-expect po nila na makakalaag po ito sa IEC materials na i-giveaway. Bako po sa pagabsan nitong kundi, so mga pinaka-highlight po ang radyo. Iyo po sila lagi sa IEC materials. Kung ano talaga ang pinakang sustansya duman sa mga discussions. Ano ma'am?
Dapit. Opo, sir. Oo. Magayonon baga talaga ano daw ini garo tinuyo ni God na ang pinakadakula buda pinaka salit na sira yaon digi sa Bicol region. Kung tandaan nga po, sir, hindi ko man po alam na yung pala po, dito yung pinakasalit po ng sira na nakakataon dito po sa Bicol. Kung kaya ko fisheries graduate, Oo. po talaga ito. Ay ako ma'am Pining. Oo, ako ma'am aram ko ma'am diyan po ako diyan ako kansalit pa ako bago ako mag-eskwela. Diyan kami nag-star mismo sa saro kan mga barangay na nakapalibot sa Lake Buhi ma'am. Sa barangay Tambo. Oo, kaya ining sinarapan na ini medyo namit ko na ini kay pa. Masiram talaga. So mambalingon yan ma'am, ano na po niya napatapos na, ano na ang mga pigigibutan mo niyan? Mabago po nindo ako kan simbagol ma'am, mabalita po kita ibang commercial na ilulusot ang station. Kung ano na po ang, kumbaga, paano na ang sistema niya to, napatapos na kita, nagre-review na kita kang ano ang mga salient features kang sa tuyang research, di ba? Kan extension na pigibo niya to, ano na ang mga nag-wind up na kumbaga, mga tugang at yan, ang tabayanan po niyan pagbelta sa tuyang programa. Kung pag-aalaga ang pag-uusapan, sinisisang bida dyan sa lakas ng katawan? Mark Capsule Plus C Herbal Food Supplement naman yan. Ito lang ang aking pinagkakatiwalaan, lalo na sa aking kalusugan. Para sa pamilyang may tatag na haligi ng tahanan, dapat umiinom ng Mark Capsule Plus C Herbal Food Supplement. It will boost your immune system and non-acidic vitamin C pa. O haligi ba ng tahanang may tatag? Mag-Mark Capsule Plus C Herbal Food Supplement na. Ika nga'y mag-Mark Capsule araw-araw para always kang healthy. Bibili na ang Mark Capsule Plus C Herbal Food Supplement sa inyong mga sukikidahan. Grocery, sari-sari store, supermarkets at drugstores dito sa inyong lugar. Kung Joey ikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga sa kauspagan, niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ng tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. Totoo bang effective ang VCO o virgin coconut oil sa COVID-19? Ako nang magsasabi sa iyo, effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang virgin coconut oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa. Sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang kailangan natin magtulungan. Sa Lucky 4A Feeds, tayo ay sigurado. Sa Lucky 4A Feeds, problema'y maglalaho. Congratulations, Clark Feedmill Incorporated, manufacturer of Lucky 4A Feeds and Healthy Way Feeds, for achieving the ISO certification in July 2022, adding to its existing GMP certification. We are a world-class feed mill with brands as your #1 choice for excellence and quality. Lucky 4A Feeds, ito ang gamitin nyo. Kadalasan kasi puro lang ako sa tapat ng computer. Mga 16 hours, kukunti lang yung tulog. So yung stress sa mata talagang napakahirap. Mula nung nag-Iberia ako, nabawasan talaga yung gamit ko ng salamin. 6 na oras, wala akong salamin. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magbabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagpakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas. Pinas Lakas. Sarong Pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD.
Okay, mga tugang, bertada kita sa tuyang programa digdi sa Veritas Radio. Inahiling man kita sa sa DCTV as in sa mga Facebook live. Okay. So sige, babalikan natin sa tuyang duwang kaulay-ulay mo niya na pagkaaga hali dyan po sa BU Tabaco Campus, no? Hello ma'am, nasa on air po giraray kita. So sige ma'am, paki-istorya daw po nindong duwa kung si Isay po ang gusto na ano na ngunya napatapos na. Ano na ang mga preparasyon, may winding up, pigiling ta na kung ano ang mga marayrahay na nangyari, mga positibong impact kaining sa tuyang proyekto, and igwa man ng dikit na mga dapat pang i-improve kung magkakaigwan ng phase 2. Sige po, go ahead. So, uni pong maning patapos na po kami ngunyan na September 30. Sa ngunyan po, ipaparalish mi na po sa mga IEC materials na actually for production na po siya, sir. Wow. For printing po and production. So, nasa stage na po kami pagpa-copyright po. Wow. Kaya yung mga IEC materials. Pero po, so kung tugutan man po na magka-phase 2 pasok ka doon, no? Syempre po, mas lalo mi pa po itong ipapa-improve, especially nga po sa modules. During po kang mga trainings mi po sa teachers, saro po sa mga suggestion ninda is talagang muyaninda po ko tang magpalaog na sa DepEd curriculum. Ini pong pagturo ko kita doon, kung mag-ano man po na separate subject po siya or i-integrate lang po sa kada subject po sa K-12 curriculum. And syempre po, nagigibo naman po kami, patapos na po kaya. So, nagigibo po kami mga terminal report po man yan na ipapasa. And duman po sa terminal report may hilingan po na dakol pong naging best practices po ining kadunong Bicol program. And bukod po duman sa mga trainings po nga ni duman, base po duman sa trainings na ini pong mga IEC materials na ginibumi po, dakulaon po siyang tabang, bako lang po duman mismo sa mga students na iyo po ang primary target ng kadunong, kundi pati po sa mga teachers based po sa kang nag-survey po kaya kami, sir, bako lang po mga estudyante ang kumbaga kulang ang kaaraman abot po digdi sa fishery resources kang dito, kundi may mga iba man pong teacher na bako man po aware na sa mga yang pala nindig sa Bicol, nako pa pala nindig kaya talagang naging interesado po sinda, sir, digdi, and nag-anticipate po sinda na sana nga po ma-extend ining kadunong muya pa po ninda na maadalan lalo ini and maging part po ang kadunong aram po nila na makakatabang po niya sa tuyo digdi. Lalo na po niya na saro po sa mga issue na kakaharapkan sa tuyang mundo is yung sa climate change. And dakulang epekto po ining pagkaubos kan sa tuyang mga natural resources dikit po sa Bicol. Dahil digdi sa mga environmental issues po. Oo. Ma'am Gur, ano man ini kahalawig nga ning nagdalagan ining programa nindong ini? 2 years po, sir. Nagpun po siya kang October 2020, then ngunyan po matapos po na September 30, 2021. Oo, garo ini ma'am na na trigger pa ini ma'am kang dahil kang pandemic, ma'am, na dahil ning mga movements kaya nagamit kita ng ibang modality para maipaabot ang araw kaining programa. Opo, sir. Ang original plan po talaga kaini, sir, face-to-face pong maturo instead of radio programming. Pero po may once a week po ma-visit ang kadunong team sa kada eskwelahan para magtukar po sa mga kaakian. Dawa mga 1 hour lang po gayan tungkol po sa natural resources, kundi nga nagka-pandemic po, so ito po nag-radio program na lang po kami, and inadmi po yung IEC materials kanganing mas ma-disseminate pa po ang kaaraman tungkol po dito sa natural resources po. Iyo ma'am, sabi ta na nga habang nagiging aware ang sa tuyang komunidad sa importansya kaining mga sira na ini, mga buhay dagat, mas lalo sindang nagiging partner, ma'am, para ma-preserve sinda dahil magkaigaw ning 1 ton na pag-aano sa inda ang tratamento sa inda
basta lang panira. Pero dapat igwa pala nin mga prior na protections na dapat tama na itaw sa inda. Tanganing mas lalo kita magbenepisyo. Lalo na bagamdam ngunyan na ang sira ngunyan. Halos nakukuan na talaga dyan sa open seas. Ano, dahil narigi sa mga gilid. Natutulag ng Opo, maray. Siguro ma'am, big anticipate ko na kung mag-face to ka mo ma'am, turuanin do kami kung arin ng mga sira ang marara, arin ng mga sira ang medyo dapat barato lang ang presyo. As in, Iyo arin, po, sir. iyan baga May iba ma'am. pong suggestionary kayan. May saro po kami nakawro na principal. Naghapot po siya kung arinda po na classic ikwaw ang mas masiram po. Na, kaso day po ito ubay sa na-discuss sa kaduna. Kaya ano po siya na sana baka maubay lamang po ito aron sa iyan. Ang aram ko ma'am sa kuha ma'am, pinakamasiram na kuha ma'am, so may kasarabay na iba. Joke lang po. Joke lang ma'am. Okay. Oo. Iyo ma'am, actually ma'am, ining nga bagay na ini, kung hilin mo, garo simple ho nun sana. Pero importante po ini, lalo kita bagaman na mga maestro kita, mga teachers kita, aramta, na ang kaaraman, bako lang filming nasa party kang teorya, kundi nahihiling ta talaga, no? Nahihiling ta sa tuyang kapalibutan, nahihiling ta sa merkado ining mga sira na ini. So, kung sakali mo magka-phase 2, ano po ang mga balak panindong ipopropose bagang mga activities? O expand, continue lang po ang topic ta, iba naman na klase nin mga sira. Takas na saro, nakahulong ko ligis sa inot na taga dyan po man sa sa TC. Ito po bagang madam tungkol sa tuna, no? Sa tuna fish na ano pala ini. Na ipaliwanag niyang maray ini. And mas nasabutan talaga kang publiko kung bako lang na ang tuna panira, pigigibong sashimi. Kundi igwa pa pala nining ibang mga aspeto na dapat kita man ng mga tao, kita man tatabang tangaling sila mas mapangatamanan. As in, mas magdakulugod. Ano ma'am? Bale po sir, ang pinaka ang prospect po ang kadunong prospect kang kadunong. So bale po sir, ang pinaka prospect po kang kadunong sana is ito pong maka face to face nga po kaming pagturo. Pagturo po sa mga aki and sa mga teachers iba man po talaga baga ang learning kapag face to face. Kung para po sa itong nadadownload lang sa radyo and so nababasa lang sa mga IEC materials na. So ipa-share ko po kay Ma'am Ella so prospects po kakadun na para sa phase 2. Sige daw Ma'am Ella, go ahead po. Base po naman sa project po, ito po kami na ang result na narinig po ako. Sige ma'am, go ahead ma'am. Okay. Base po sa pag-aadal labot po naman sa IEC materials, nagkaigwa po kami ng prospect kung magkakaigwa po ng phase 2. Ang inot po digde, enhancement of the teacher's knowledge of the aquatic and coastal environment and fisheries resources. Okay. Sunod po, magkakaigwa po kitang conduct of trainings on the development of lesson exemplars on aquatic and coastal and fisheries resources guided by experts. Mahagad po katang tabang kunyari sa DepEd na mag-conduct po training na ang mga train po, ito sa mga expert na po sa pangaran kaining topic na ini na about po sa aquatic and coastal fisheries resources po. Yes, oo. Sunod po, nanahiling ini pong learning materials kasi po aramtaman po nangon niya na garong kulang ang learning materials na yaon po na nagtutukar po about po sa mga aquatic and coastal resources po. Use po ito, learning materials, cover critical habitats, endangered and commercially important fisheries resources. Tutukar po din sa mga important po. And last po, in pong research-based learning materials, enhance local relevance. So, digbilang po sa tuya, sa kung inuton po, digbilang sa natagtangaya po kita mga research po. Ito po sa mga naling na prospect, kung sakali po magkakaiba po ni phase 2 po. Iyo, importante man talaga ma'am na matraining man na maray ang mga paratokdo. Ano ma'am? Na iyo ang magamit kan sa indong IEC, ining IEC na pinindot sir kang university, no? Ang kung nagpapa-copyright po kamo sa araw kayang, kisay po ang copyright ng papaduman, ma'am? Bicol University or ano? Sa ano po mismo, sa project ni po mismo, sir. Okay.
Mm-mm. Di may mga puntos ka mo kayan, ma'am. Wala ka kaya naiingit. Ganun lugod gusto ko mag-volunteer na mag-translate sa Bicol. Joke. Why not po, sir? Pag naman po kaya. Iyo, ma'am. Ma'am, kang itong sa loob ng 2 taon na ito, paki-istorya man daw kami, ma'am, kang. Pero ma-throwback kita ng kadikit. Ano, ma'am, sa mga naka-experience nindo di nakamuyaon diyan sa proyektong yan? Medyo may difficile na parte, may exciting, may shocking, dahil may kung anong parte na challenge ka mo. And eventually, sa loob ng 2 taon, nahiling ninyo mismo, kamo mismo ang testigo na dapat pang magkaigwain na ng phase 2. Ano po ang mga experience siya taligding pwede tang ihiras daw? Kang nagpuong, halimbawa, nagpuon. The birth pains, kumbaga, ma'am. Kang lalo na panahon ng pandemic ito, ha, grabe itong pag-risk nindo na pandemya, ang gabos nagtatarago, kamuyaon dyan, nagpo-programa, nagpo-produce ng mga materials, etc. So, ang saro po sa pinaka naging challenge po ang kadunong kalagdig po. So, ito nga po, sir, na pag-encourage sa mga aki na magdarangog po sa radyo. Ang mga aki po, lalo na po sa mga elementary, bako man po sinda into radio programming. Kung gusto ko na manindang ang makiradyo. Araw po kayong oras, ang oras po 1 to 2, kung daiman po sa rabasan sa mga aki, nasa pagturog po. Kaya ito po, difficile pong paano po sa mga aki na magdangog po sa radyong araw ito. Then, bago po sa inda itong bago po sa inda, so bako po usual ito na madangog sa radyo na puro ngaya about sa sira or sa pagluluto ng mga sira ang nadadawag ninda. Then, saro pa po. So, huya ng bako po gabos may radyo ka ito. Kaya saro nga po sa may kinapata. Mahagad po kota kaming tabang sa LGU na maka-provide po kay radyo. Kaso, kukulangan man po sa sa fund. And so, hinagad mo na lang po doon na yung pang-token po sa mga aki para at least may maano man po sila na kaya nang bako po sayang sa pagdangog po nila sa radyo sa Moya. May pakonsuelo kung baga. Opo, may pakonsuel po kami. Then, ito po pong sa mga teacher man po, kung syempre po, kaya garo nakisuso lang po kaya kami sa inda. Pag minsan, garo difficile po makipag-coordinate sa inda. Ito pong dakol po baga kaya gigibo ang mga maestrata, lalo po sa high school and elementary. Then nakikisabay lang po kami sa pag-distributing pre and post test. Nagpapa-pre and post test po kaya kami, sir, para mahiling po kung talagang may na-offline sa mga aki. Then, so pag-distribute po kayo, sarap po ito sa mga naging challenge nita. Dahil po nagkakaturugma ang schedule, paiba-iba po yung schedule, bako po sinda sa rabay. So kayo po talaga magpabalik-balik. Pero maka-enjoy man po, pag nadadawag nila sa mga feedback na marayon niya po ngayon yung goal po ang kadunong, yun na lang po ito nagpapamaray kang pagmati. Itong baga, kunwari na napagal po sa during pandemic po, baga, sir, makulugon sa bulsa. Pamasahe pa kayo. So, pagpabalik-balik kami sa eskwelahan, nababawi man po kayo itong mga positive feedback po kang mga teachers, pati lalong-lalo na po sa mga magulang, iyo po ang nagkukurwa kang module, iyo po ang nakakahuron niyo po about naman sa kadunong. May iba pa po kaming challenges po, sir. Yan man po sa paper po ni Ma'am Ella. Sige daw, Ma'am Ella, dangugunta daw. Anong mga challenges ini? Maliban na kayo po, ang pirmi ka mong nakamask ka ito, ma'am, talagang nasa, kita ka ito, nag-aalintuto ka ito ang kaso ng COVID-19. Sige po, go ahead, Ma'am Ella. Ang sa kuya kong istorya mo, sir, iyo po yung challenges kang paggamit po kang kadunong na learning materials po. Kabut po sa learning materials. Ang init po na nahiling po ang team during po kahit may mga seminars, may pa-teachers demonstration. Ang init po, ito pong limitation po ang teachers sa mga knowledge sa environmental issue. Limited lang po. Sunod po, yung lack of trainings of teachers on teaching environmental education. Kasi po, bihira man lang po ata ang nagtatopic sa environmental education. Yung bako nagkaka sa AP lang po ata yaon or science, mga araw po kaan. Para po siyang subject talaga. Sunod po, pong inadequate learning materials for teaching environmental education. Kasi bago nga po, nasabi ko, kulang po sa mga materials or teaching materials
na ang topic po ini kung sa environmental education. Ang ligwa po pag minsan sa global, sa pangbuuhan na po, wala po ang bigbilang ngaya po sa tuya. And lastly po, ini pong absence of localized content in environmental Yan, oo, education learning tama. materials po. Iyo. Hindi po ito sa mga challenges po sa paggamit po kayo ng kadulong IEC materials po. Oo. Ma'am, ini mga challenges na ini, ano po, mismong within the 2-year period na ano talaga, na-address ta na ini or sa next phase na po ini i-address? Ngayon po, pad-update na po ano yan, na ayos po ini. Dahil po, yung ano po, igwa po kami digdi sa kaibang po sa program ng mga expert po na nakabuo po kami kayo ng IEC materials halik po sa 30 publication of mga research faculty po na yung libing. And sunod po, nagkaigwa po yung kadunong ng mga trainings po para po digdi. Pad-update po na ano naman po yung mga challenges. Nasisimbaga naman pa dito. Yes ano, po. ma'am? Opo. Oo. Tama itong binensyonar mong apat na ito. I-shoot swak na swak ng ganito talaga. Sa kasubago pang pigdiskutir naman ni ma'am na yun na nga niyan, igwa kita ng learning materials, pero sisiyang maturo, sisiyang mapaliwanag, ano ma'am? And then sufficient ba yan, learning materials na yan, kung mas dakol na schools ang gusto tang abuton, di ba? Na ipaintindi yan. Pando, ang pinakang ano talaga dyan, ma'am, overall, makakreate kita ng sarong environment na ang gabos gustong maintindihan kung anong nangyayari sa iyang kapalibutan, di ba? Kung ano ining mga yaw. Kita baga, ma'am, dahil kita masyadong natuod, I don't know, siguro sa impluensya kan mga nainot na klase ng pag-edukar sa tuya, na mangnuntang ulang kapalibutan ta bago kita magparaaral kan mga kultura kan mga Eskimo, kan mga sira na nahiling luman sa Atlantic Ocean, etc. Samantalang kita sa Pilipinas, sabi ko nga ni, lalo na po ang Bicol region, ma'am, nasaro kitang peninsula baga kita, ma'am, protruding kita sa Pacific, no? Na dakulon sa kumam nagtataram na mga arugman po sa indo ang interest na sarod ang Bicol sa mga lugares kan Pilipinas so talagang mayaman po sa mga species kang flora and fauna, ma'am. In fact, inibagang kung naroon luman ni ma'am ining Benam rice siya igway nining sarong isla dyan na halos haranina sa Katanduanes, ma'am, na mayamanon bagay, dinayo bagay nin makan mga Chinese para pangaranan naman sa mga species. Ma'am, dyan sa indo po sa tabako, ining tarting, sabi na, tama ako, 3-0 na mga researches. Gabos po yun about marine resources po, ma'am? Yes po, sir. About po ito sa mga, kasi po, hindi po kayang BPC po, baga ang Uni College of Fisheries dati. Opo, yes, ma'am. Talaga po, naangyaraon po yung mga faculty. Talaga, so, ang pag-aradalan talaga nila po yung mga natural resources, mga aquatic and fisheries po. Ito pong 30 po, ito po sa mga publication na paper po na gibo po ng mga faculty resources, faculty po, hindi po. Ayaon po dito sa Tabaco Campus po, sir. So talagang dakulong kita, ma'am, na reading materials na magagamit sa programang ini sa kadunong, ma'am. Tapos out of this, makakonstruct kita ng mga IEC materials, and then finally ining IEC materials maging learning materials, may incorporate sa mga books, and then maging available sa mga learning centers, mga reading centers kan mga eskwelahan sa DepEd as in sa college, ma'am. Kasi kasarabay mo pala niya to digdi ang CHED, ma'am? Yes po, sir. Sige po ang samuyang funding agency po kanin kadunong program po. Iyo, ma'am. So kung balap ta ang phase 2, ano po mga mag-anxious na nindungon yan? Igwanan ka mo ng proposal, igwanan ka mo ng mga dialogue sa initial talk with the prospects ng maging mga sponsors giraray. Paano pang sistema? Ako, ma'am, sa nagkaduwang beses na naka-interview ako ng mga faculty hali dyan sa Indo, nagkaka-interest na ako kung mga bagay-bagay tungkol sa dagat. Although dati man po akong manager ng palakaya sa dagat. Kaya lang ang perspective mi, makalakop ng dakol na sira. Lumakol ang sira sa mga mga breeding areas niya. Na kamo baga yun more unconcerned lalo lang ang mga communities ta. So, po, sir? So, program leader mo po, si Sir Antox. Ay, si Sir Antox, oo. Opo, si Sir Antox po. Pagkaan ko po, sir,
naghahaman-haman naman po siya kang proposal po para sa phase 2. Pero garo pa po kung update kung approve na po ararugan. Pero aram na po kansyad and willing man po sinda. Di ko lang po sure kung talagang ma-approve po so phase 2 kang kadunong. And sa man po, mas igbalak po na mas kami po, ngunyan po kaya sa phase 1 mi po or ngunyan sa 2 years mi po kung anong lang po na eskwelahan ang ka-participating school may from duwa po sa urbans, duwa man sa upland, and duwa sa island. Pero ang balak po, kung magka-phase 2 po, mas ipapalawak mi pa po ining kadunong. Bako lang po nadigdi sa tabako, kundi baka po buong Albay na po or baka maging buong Bicol kung kakayanin po ang budget po na maitaos. Iyo, ma'am, dako lang. Focus muna sa digdi sa tabako. Sa tabako, oo. Kaya po na, po. Ipo, may mga limitations pa kita ngunyan, sige ma'am, kung sakali na i-expand ta ini, igwa na kamunin mga target na areas na gusto nindong mahiling na ma-educate. Ma'am, ang mga dapat ato kaining pig-educate, so medyo hararanisan sa dagat, o bako man necessarily. Ang simbag nindo ma'am at yan po, pag buwelta tahat, igwa kitang ilulusot ng mga commercials. Diyan lang po ka ma'am. Your destiny at the heart of Legazpi, El Palacio, the first enterprise development product of the Diocese of Legazpi. El Palacio, a unique place to spend and create memories with your families, friends, and loved ones. Homey accommodations with cable TV and Wi-Fi. Comfortable rooms with hot and cold shower with function halls. Perfect for wedding receptions, birthday parties, trainings, seminars, conventions, and meetings. El Palacio is conveniently located beside St. Gregory the Great Cathedral Parish, Albay District, Legazpi City. Come and visit us. When you experience El Palacio, you are extending help for the welfare of the clergy of the Diocese of Legazpi. For inquiries, contact 0936-921-1225 or message us through Facebook. El Palacio, your palace experience. J-Mar, todo panalo at magkapremyo. Pangkabuhayan at pangkarunungan. Raffle promo. Narito na ang mga prizes na pwedeng mapanalunan. Fifth prize, 15 winners of Android phones. Fourth prize, 20,000 pesos worth of J-Mar products. Third prize, 1 unit HP laptop. Second prize, 200,000 pesos in cash. First prize, 300,000 pesos in cash. At ang grand prize winner ay mananalo ng kalahating milyong piso. Meron pa tayong 200 consolation prize winners of J-Mart gift packs. Heto pa, ito todo na talaga dahil ang mga Lucky Store partners natin mag-uuwi din ng mga papremyo. Over 2 million pesos worth of prizes ang ipamimigay. J-Mar, todo panalo at magkapremyo. Pangkabuhayan at pangkarunungan. Raffle promo. Itodo na ang pagsali. Per DOH FDA CDRR permit number 0584 series of 2022. Problema sa kalusugan, ika'y matutulungan, di ka pababayaan. TV, sagot dyan, maging sa kamatayan, punerarya at simbahan, pamilyang naulila, di na mamumroblema. FEDB, simbang sa pag-asenso, buhay mo tiyak magbabago. Kinabukasan ng pamilya ay sigurado. SEDB, simbang sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDB, dito na tayo. SEDB, dito na tayo. Alright, mga tugang, biltada kita. Ang oras niya to 10:49 in the morning. Balik dirare kita sa Aire.
And yaon dyan sa tuyang kaulay-ulay mo yan sa programa. Sara ma'am, dyan po naman sa Tabaco Campus. Ma'am, go ahead po. Balik kita giraray ma'am sa program. Sige po ma'am, sa ano ko kasubago sa indo. Okay po, sir. So, duman po sa pag-widen ni po kang mga ka-participating school mi, ano po, during po kang so nagpa-training po kami and workshop sa mga teachers. Actually po may mga ano po duman kaya bako lang po hali duman sa anong may pong participating school. So mga nag-araten po duman sa trainings. Manlain-lain pong eskwelahan ay teachers hali sa manlain-lain na eskwelahan ang inibitan mo po sa mga trainings and workshop. And sinda na po mismo ang nagsabi sa mo na sana ngaya kung magka-face to ang kadunong maging parte na talaga sinda kang kadunong ta muyaman po ninda na bako lang duman po mag-focus sa anom na eskwelahan ang kadunong kundi mapalawig po ining ano and sinda na po mismo sa muya ang nagsabi na kung aanohon kung magka phase 2 sana makaubay naman po sinda sa mga magiging participating schools namin. And syempre po, dahil po kami ma-focus lang duman sa mga eskwelahan na harani lang po sa may kadagatan. Syempre nga po, nag-ano po kaming upland, urban, and island. Gabos man po need na maging aware kaining mga natural resources po na makukuha sa Bicol. Bako lang po duman sa mga nasa may kadagatan po. Gabos po, pwedeng makinabang sa mga ginibuhan po kang kadunong Bicol program po, sir. Tagaw sa mga kita, ma'am, paborito tang sira, ano ma'am? na yaon sa lamesa pag kita nagkakaraon. Opo. Ma'am, okay na ma'am, dadangog mo ako ma'am? Na-monitor na? Oo. Magayon ito mo na feedback na Day mismong... ko po, sir, nadadangog po. Day mo ako nadadangog, day ako nadadangog. Ano daw problema? Sige ma'am, ilingon mo na lang ako sa monitor. Biro lang. O sige. Ang ngayon ito ma'am, sinabi mo na ang naging feedback ang ibang teachers no na sinda mismo garo nag-signify ng interest na maging parte sinda kang programa ano. Ma'am ining pagpili po ning eskwelahan idalaw na sa first 2 years po na garo naging pilot nindo ining mga schools nindo para din sa kadunong program na ini. Sisay po ang nagpili kang school, kamo mismo as ang BU mismo as the research agency or igwa man po ning say ang DepEd or ang CHED na ini ang ma-recommend kung ari ng mga schools ang pwedeng sumabay sa programa. Paano mang sistema ka ini? Ano sir na ano sila? Na off? Nadangog ka subago po. Ay, okay na ma'am? Okay po, okay na. Nadangog mo na ako. Sabi ko ma'am, naugma po kita na itong istorya ni Ma'am Kasubago na garo during in one of the meetings sa ining programang ini karo mismong sa mga nag-participate na mga teachers nag-signify mismo ng interest na pwede silang maisabay ng lalo kung makakaigo ng phase 2 ining programang ini kang kadunong ano po ma'am ngunyan hapot ko paano ba ang sistema kang pag-identify nindo nin mga venues inin mga schools na iyang ka-partner ta digdi sa programang ini ma'am. Ang BU lang end lang kang BU ang nagde-decide or igo ning consultation sa party kang CHED sa party kang DepEd. So sa inot ni po mga participating schools, ang pina-recommend mi po kayto is yung SDO Tabaco po. Okay. SDO Tabaco po kayto sir ang nag-recommend po. Ano nga ning SDO ma'am? Schools Division Office of Tabaco City. Okay. So tanga sa sinda. Pero ma'am, ka nagpa-recommend ka mo sa India, igo ka mong tinaong criteria kung anong mga schools ang pwedeng, anong klaseng eskwelahan ang pwedeng isabay. Dai ko lang po sure sir. Okay. Ano po kaya bako man dai ko po na kadunong. Si Sir Antok siguro ano. Late na po akong nakalaog po digdi sa kadunong mga 3 months after na po ako. Siguro malamang diyan ma'am. So willingness kang school na i-provide kung ano ang pighahagad man nindo o kang sa tuya ka BU para maging mas smooth ang pag-deliver kang program with them as the partners ano po. Yes po.
Kasi ma'am, mas magayon man po na ma-expand pa talaga ini bako lang diyan sa Tabaco City, no? Tanganing aram nindo ang kagayunan kasi pag ang mga araw kay ning programa na papaagi sa mass media, no? Mas ang multiplying effect niya po medyo mahiwas as in makaskas, no? And then pag na-cascade din sa mga schools lalo na kasi ang pag itinuklo bagay sa mga estudyante, ma'am, sa mga estudyante mag-iistorya man ini sa indang mga harom sa indang pamilya pag nag-uli na ngayon mamangya papapigturoan kami tungkol sa butanding, tungkol sa sinarapan, tungkol sa tuna as in iba pang mga marine resources na yaon man sana sa satuyang kapalibutan. So grabe ang epekto kaini. Kumbaga may domino effect May po, domino sir, na effect. nangyayari. Bako sa nang kung siya ang nakadangog duman lang. Maistorya lalo na sa mga interesting aspects baga halimbawa ang butanding. Ako nga ni ma'am kayto nagapunta ko na at ang butanding nagdadalaw diyan sa parteng iyang kang Dunsol Waters. Hinapot ko si Sir Ronel Juneda kayto ta barkada ko ining personal. And then nag-explain siya sa ko. And then nagsulat ako ning sarong article sa Philippine Star. And then naaraman ko medyo may marami na impact sa LGU kang Dunsol man. Na pig-protect. Sa tourism. Yes, saka ma'am bako pig-protect talaga po ninda ma'am sa Dunsol River. Tas sabi ni si Ronel, so plankters na dumakol, mag-bloom, tapos magdapoong kang krill. So krill da yung pighigop kang butanding. Ano ma'am? Ma'am, kung sakali ma'am sa phase 2, ano pa ang ipitang idagdag na na mga topics pa diyan maliban digi sa sinarapan, digi sa butanding, diyan sa tuna, etc. So ano po kaya sir, bako man lang po kami naka-focus po gabos Sa sira. halos sa sira. Aha. Igwa man po kaming po about sa environmental issues po. Ta syempre Okay. magkakatakod-takod lang po 'yan kung Tama. may conservation, may protection and conservation po duman sa mga natural resources. Konektado po siya duman sa Iyo. mga nasa saparta pong environmental issues. Iyo, So tama. siguro po sir kung sa phase 2 siguro madagdag po nga na mga species na i-discuss bako na lang po suhali digdi mismo sa Bicol baka po sa buong Pilipinas na gayud sir ang itukar po. And syempre ito pong sa mga issues po na nakakaharap po kan sa tuyang and nagaano man po kaya kami sir about sa iba't ibang mga processing techniques na pwedeng syempre po sa mga nagdadarang po bako man po gabos kaakian lang syempre po baga sa radyo kung si na daw. So meron po kami man na about po sa mga pwedeng pagkakitaan gamit po itong mga natural resources. So baka po mas ma-widen pa po ito, mas makapag-invite pa po kay mas mga expert po na resource speaker para mas lalo po sindang makanata. Ngunyan pong phase 1 may mga resource speaker po kami na talagang nagtutok po sinda sa radio na about po sa mga possible na negosyo na pwede po nindang makuha ka mga listeners sa paggamit po kahit mga species po na nakukadigdi sa Bicol po, sir. Tama, lalo na baga madam pag may mga season baga na ang sarong klase ning sira na ini minasobrahon tapos dain na preserve para pag abot kang panahon na bako na siyang abundant pero igwa pa manggiraray ning masisira-sira. Naramdaman ko madam itong issue baga diyan sa sorsog na ito baga ma'am na so sardine fish baga ma'am sa sardine. So Ay, opo. Dakol diba? po nasasayang. Grabing nasasayang ka. Ito naging issue ito to that point ang aram ko may nagdiyan mismong nagtugdok ning pabrika ning sardinas. Aram ni mismo luman sa site. Bulan yata ito, di ba? Tangaling dai masayang na. Opo. Mga araw kaya ng pigsasabi nindo na mga technique ng pagproseso. Wow, magayon nun. Lalo na ma'am kung ikakabit mo na ma-income sinda ang community. Ma'am, sarong minuto na lang ang natatanda sa tuya. sa programa ta. Sige po, kamluwa ma'am, kung ano pa ang dagdag nindong gustong ipaabot sa satuyang mga paraan tabing niya. Go ahead po, sige po. So, salamat po sa gabos po na nagdangog po ngunyan sa muya sa Radio Veritas, sa muya punduan ni Ma'am Ella. And sana po, kung muya man po sa mga bako mi po listeners sa mga naging radio station mi po, pwede nindo pong mahiling po sa mga naging
discussion mi po sa radyo about po duman sa mga sarabi mi pong natural resources sa Facebook po kang Kadunong Bicol program. So pwede po nindo duman na i-replay po sa mga live stream mi po kung day po kamo aware kaining sa programa mi pong Kadunong Bicol. Ayun man lang po sir, salamat po. Opo, si Ma'am Ella, igwa daw yan na pa. Okay na? Salamat po sir sa pag-invite po sa mo. Mas lalo pong mabibisto ang Kadunong Bicol po dahil pa digdi sa Radyo Veritas. Okay, sige. Okay na. Sige, salamat ma'am. Salamat po sa indong dua. Diyan po naman sa Thank you Tabaco din po, Campus. sir. Opo, kumusta naman po kay Sir Antox? Kasarabi ko siya ma'am sa Buufay. Kaya nagiling, Sige po, sir. madalas nagilingan kami ni Makakabot ma'am sa sir sa mga online lang na meetings ni. Okay, thank you very much po dyan sa Tabaco Thank you Campus. po. Okay, thank you. Mga tugang nakasabay niyan to ang sa tuyang mga bisita mo niyan halit dyan sa Tabaco Campus. Sa pagtatapos po sa tuyang programa kang Bicol University na Kadunong. Yan, importante yun po yan. Sana magkaigwa pa ng face to. Well, sa pangalan ni Professor Edgar Barameda, ang sa kuyang partner digdi sa programang ini, sa pangalan ng Kabus na Opisyalis kan Bicol University, and sa pangalan siyempre kang BU Extension Management Division sa pamayo ni Professor Rowena Wengsoylo, asin mga staff si Ma'am Alfani, asin ni Bapa. Hindi po ang sa inyong amigo sa radyo, ang sa inyong lingkod, nakaibahan ko niyan, edisyon na iningo niyan na Huwebes, September 22, Professor Seth de Matera. Salamat po, kan sa inyong pagantaray. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ang tabayan liwat sa masunod na Webes. Digdi sana sa Radyo Veritas Legazpi.